Pre, nasan ka ngayon? Anong pre? Anay mo ko? Ay sorry po nay, di ko alam na nanay nga pala kita. Makakalinting ka na. Nasaan ba ang kapatid mo? Si kuya po. Si kuya, tawagin ko lang po. Kuya, o bakit? Ano naman ang kailangan mo sa akin? Pinatatawag ka ni nanay. Nanay? Di ba umalis siya? Nandiyan na siya sa bahay. Nako, magpapaluto na naman yan ng pansit. Kulang na ang rekado sa rep natin. Ako na po kuyang bahala. Pipunta na lang ako sa palengke para makabili ng mga rekado. Sige, hintayin kita. Huwag kang magtatagal dun ha. Uwi muna ako. Nay, pinatawag mo raw ako. Di ba alam mo nang gagawin pag nagugutom ako? Opo nay, pagluluto ko na kayo ng pansit. Pumunta na sa bunso sa palengke para bumili ng mga rekado. Sige, maghintay ako.